Magandang araw, gabi sa ating lahat. Ating pong pag-usapan dito sa Mike Abe Opinion sa YouTube and Facebook page ay ito po. Ang ating mga overseas Filipino workers sa Kuwait ay meron namang bagong problema. Kung ano ito ay ating alamin kasi hindi ho biro yan. Nakarating po sa kaalaman ng inyong lingkod na yung entry visa ng Kuwait o binibigay sa ating OFW ay sinuspindi pansamantala. Mangyari po kasi, ang sinasabi ng Kuwaiti government, meron tayong ang paglabag ang Philippine government sa labor agreement between Kuwaiti at saka po ang pamahalaan. Kaya ang naging tugon ng Kuwaiti government, suspendihin ang pag-i-issue ng visa ng mga Pilipinong gustong pumasok sa kanila. So, may malaking problema. Okay? Kasi marami po. Inisal pa lang, parang aabot yata ng mga 3,000 to 4,000 na mga OFW ang kaagad tinamaan na nag-a-apply papunta ron pero naipit yung visa. Yung iba naman na may visa pero may under contract doon, ayan, nakakapunta. Ang pinag-uusapan dito ay yung bagong visa. Yung i-issue. Kasi nga, meron daw tayong paglabag sa labor agreement. Kaya dapat ito ay ayusin. Ganun pa man, kung di po ako nagkakamali, nag-utos na ang Office of the President ni Pangulong Marcos sa mga kinaukulan sa Department of Migrant Workers or Department of Foreign Affairs. Sila ho yung dalawang departamentong nangangailangan or tumutulong sa mga problema ng mga Pilipino sa abroad. Kung paano ayusin ito para hindi tumagal na maipit yung mga kababayan nating nag-a-apply nandito pa dahil nag-a-apply na gustong pumasok doon sa Kuwait. Kung meron ng kontrata, visa na lang ang problema. Kung hinihintay na sila doon, visa na lang, ay naipit pa dahil sinuspindi na. So naniniwala po ang ating pamahalaan na makukuha ito sa maayos na pag-uusap. Kung ano yung agreement na ating nilabag ay dapat may paliwanag at huwag na maulit. Kasi yung pong pag-i-issue ng visa, exclusive na karapatan yun ng Kuwait, ng kailang bansa. Kung ayaw nila mag-issue, wala tayong magagawa. Tayo maapektuhan. Okay? Kung yung mga gunita, kaya po nagkaroon ng mga agreement na ganyan, dahil may dalawa na yata, kung di ako nakakamali, ang Pilipino dyan sa Kuwait na nagkaroon ng problema. Na disgrasya sa hindi malinaw na dahilan at hinahanap ng hustisya. At gustong bigyan ng proteksyon ng Philippine government. Kaya merong agreement. Ang problema, mukhang tayo na ngayon ang lumalabag. Sana po eh maayos ito kasi hindi biro yan. Hindi biro ang ganyang sitwasyon. Problema talaga yan. Okay, huwag kayo mawala ng pag-asa. Sunod na ating pag-usapan, aba, ito. The rule of law has prevailed. Ayan. Independent or tinatawag na ina nga, neutral or independent of the judiciary ay sinasabing siya nga yung foundation para sa isang democratic country o democratic system sa ating bansa ay umiiral daw po. Yan ang tugon at paliliwanag paniniwala ni Secretary of Justice Boying Rimulya. Dahil nagkaroon ng rule of law, nagkaroon ng due process, nagkaroon ng trial, yan ang lumabas ngayon pumabor sa akusado na kinasuhan si Dilima. Kaya ho, acquitted siya. So in other words, yung paliwanag po ng Justice Secretary ay tinatanggap yung pagkatalo at tinatanggap din nila at ipinapaliwanag na yung rule of law ay gumagana sa kahit kanino. Kasi alam namang identify natin si Dilima ay opposition pero yung rule of law ay pinairal at nagkaroon ng proseso. Nagkaroon ng trial after 6 or 7 years. Ayan po. So, yun ang maganda. Democratic system. Independent ang judicial body at hindi ho nakialam ang executive department. Talaga namang walang pakialam ang executive department kapag ang kaso ay nasa korte na. Okay? Yan po ang lumalabas doon. Ano po ang masasabi dyan? Kayo ba naniniwala na ganon? At siguro hindi masama kasi nakita naman natin na hindi biro yung pagkakakulong at nag-trial ng halos 7 taon. Kasi kung walang trial, ayan, eh, bias. Eh, nagkaroon ng trial eh. Nagkaroon ng proseso. Labanan ng mga dokumento, ng ebidensya. Ngayon, ang desisyon ng korte, reasonable daw. Nagduda ang korte sa ebidensya ang ipinakita ng mga prosecutor, taga-usig. Hindi nila napatunayan, kaya
acquitted ang dating senador na si De Lima. Ayan, okay, para maintindihan. Salamat po. Sunod na ating pag-usapan. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. o ang nakaupong pangulo hindi daw dapat pigilan kung gusto nitong mag-appoint ng mga politiko o mga natalo sa nakaraang eleksyon. Yan po yung sinasabi ni Executive Secretary Bersamin, Lucas Bersamin. Tama naman yun. Kasunod po yan ang mga balita na may panawagan na ginamit ko rin dito sa channel na ito, si Congressman Marcelino Libanan, Minority Leader ng Kongreso. Sana daw huwag nang i-appoint yung mga politiko after 1 year ban, maglapse yung order ng COMELEC, dahil nga baka daw magamit lang ng politiko ang kanyang posisyon para sa kanyang political ambition pagdating ng 2025. Ang ganda po nung layunin ni Libanan. Tama yun. Pero ang sagot ng Malacanang, abay, hindi naman natin pwedeng pigilan. Totoo naman yun eh. Hindi naman sinabi ni Libanan pigilan. Ang sinasabi niya, kung pwede, ay huwag nang i-appoint. Ayan, oh. So, sinasabi naman ng Executive Secretary, walang pwedeng pumigil. Ayun. So, ayan ho yung sabi ng isa, baka pwedeng huwag ilagay. Sabi naman itong isa, wala naman pwedeng pumigil. So, nasa Pangulo yan. Tingnan natin. Sana ang Pangulo ang sumagot sa isog yan. O doon, sinabi ng Pangulo sa ilang mga interview na meron na ilan na sabi niya eh, nakikita niya pwedeng makatulong, makakatulong, baka nga kanyang i-appoint. Kasi ho, anytime ngayon hanggang sa June, pwede na ho mag-appoint eh. Kasi tapos na yung, di ba, election ay Mayo. Ano ngayon? May 9 pa ho yung election niya. So, abangan natin. At huwag natin pangunahan. Alam ko maraming nag-a-apply dyan. Maraming natalong senador na gusto magbalik sa gobyerno, umapunta sa gobyerno. May mga ibang posisyon sa local, congressman, local position, pwede rin maghahanap ng trabaho after 1 year. Okay? Kasi yung election ban, yan ay posisyon ng COMELEC. Bawal. After election, pag natalo, makabalik sa gobyerno na gano'ng kadali. So, hindi naman no, mainit na debate. Kailangan ko kanya-kanyang paniniwala. Ako naman, personal na opinion, analysis dito sa ating channel, malagay ko nga, hindi masama na mas magaling siguro eh, yung independent na. Yung hindi na politiko. Marami hong magagaling galing sa private sector na makakatulong. Maniwala kayo. Maraming magagaling mula sa private sector ang merong baka mas magagaling talaga, mas higit na pakikinabangan. Ayaw lang makita, hindi makumbinsi kung ano man. Baka nandiyan lang ho sila. Dahil magagaling ang mga Pilipino. Hindi lang politiko ang magaling. Minsan nga politiko magagamit lang eh. Maraming magagaling. Siguro kung makikita ng Pangulo ng gobyerno yung magagaling galing sa labas ng pamahalaang makakatulong, palagay ko mas okay yun. Bagong mukha, bagong talino, bagong pangalan, palagay ko may pag-asa nga. Pero tulad ng sinabi ko at atin naman yung respeto, ang Pangulo kung anong gusto niya, exclusive sa kanyang karapatan, hindi natin mapipigilan yun. Ay tayo naman, may karapatan lang mag-suggest, umapila, magbigay ng idea, yun lang ho tayo. Hindi natin poperosahin ang Pangulo dahil alam ko, alam natin, alam ng iba, exclusive sa Pangulo ang pagdedesisyon sa posisyon kung sino ang kanyang pagkakalooban. Okay? Comment, react sa mga bagay na pinag-uusapan para sa inyo ito, para sa ating lahat. Malaya dito sa Mike Abe Opinions. Thank you po.